thing you've done for me. Yeah.
people walk, each in the name of his God. But we will walk in the name of the Lord, our God, forever and ever. Naman tayo Hudyo, mga hentil tayo. Kaya dapat na higit nakakitaan tayo ng Panginoon ng malaking pagmamahal sa Kanya. Amen! Praise God! Life natin puno-puno ng uncertainties. Walang katiyakan. Gera, walang katiyakan. Dindol, walang katiyakan. Blessing, walang katiyakan. Doon sa blessing, sinasabi ko, sa mahanap buhay natin, misa, hindi mo alam, mawawala na pala. Business, ganun din. But one thing is for sure, pag sumunod ka, lahat may katiyakan. Pag sumunod ka, lahat nando doon. Ay, hindi bigay. Ang supply ng Lord sa atin, nando doon po. Pagsunod lang po ang kailangan po natin lahat. It doesn't matter po kung nasaan tayo. It doesn't matter where the tree falls. God is able to move in that particular direction kasi nga omnipresent siya. Kaya saan ka man, andoon, kayang-kaya ka ang pagpalain ni Lord. Wala po talaga sa lugar. You already are resurrected. Just lose Him and let Him go. May gagawin pa tayo, mga kapatid. The resurrecting power, Jesus did. But you lose Him. Jesus said to them, you lose Him, that is our part. You let Him go, that is our part. Alagaan niyo ulit si Lazarus. Alagaan niyo. Take away the grave clothes. That is our part. Ano po maigaganti po natin na salapi sa buhay na ibinigay po ng ating Panginoong Hesukristo para na maligtas tayo? Hindi po kayang tapatan ng bereyan yung kaligtasan na binigay niya sa atin. Kahit buhay po natin mismo ang ibigay natin sa Kanya ay hindi pwedeng ipantay sa ibinigay po ng Diyos po sa atin na kaligtasan ng ating kaluluwa patungang impyerno. Purihin po ang ating Panginoon, magandang araw po sa inyong lahat at sa mga kapatiran natin na nasa Luzon, Visayas, Mindanao at sa mga international extension churches natin. Ganon din po sa inyong lahat na naka-tune in at makikisa pong maghandog sa ating Diyos na buhay para siya po ay pasalamatan, papurihan at sambahin at makinig sa kanyang dakilang kalooban. Welcome po sa Friends Again ng Jesus Christ. To God be the glory.
Amen. Praise God. Praise the Lord. Napakaputi po ng ating Panginoon, no? Kasi masaya ako dahil sa napakaganda po ng hubog ng Panginoon sa bawat isa. Bakit? Kasi kahit saan pala pumunta ang Jesus Christ, to God be the glory, lahat ng mga anak ng Diyos ay nandiyan dyan. Amen. Praise God. Kaya alam ko na ibubuhos ng Panginoon na masaganang Espiritu Santo dito sa lugar na to. At tayo po'y pagpapalaing lahat. Alright, bago po tayo magsimula, basahin po muna natin ang Acts chapter 1, verses 12 to 14. Then they returned to Jerusalem from the mount called Olivet, which is near Jerusalem, a Sabbath day's journey. And when they had entered, they went up into the upper room where they were staying, Peter, James, John, and Andrew, Philip, and Thomas, Bartholomew, and Matthew, James, the son of Alphaeus, and Simon the Zealot, and Judas, the son of James. This all continued with one accord in prayer and supplication with the women and Mary, the mother of Jesus, and with his brothers. Ito po ay hango sa kung saan na umakyat na sa langit ang ating Panginoon. At nakita natin yung mga disciples, yung mga apostles ay nandoon. They gathered together. Sabi mo sa katabi mo, katulad natin. Sila po noon may bilang lang eh. Ilan lang sila noon? 120. Pero tayo, dumami na tayo, nandumami. Siguro kung may continuation pa, sana nga kung may continuation ng Bible, nakalagay ang pangalan ng bawat isa. Na bawat isa nakalagay doon, makikita mo, pangalan mo nandun, kasakasama ka sa gathering sa mga saints. Sabi mo sa katabi mo, saint ka, no? Saint po ang isang taong pinili ng Panginoon para po magkaroon ng kaligtasan, sapat ginawad niya ang basbas, ang Espiritu Santo. Amen? Yung ko natin ating maulo, let us pray. Dakilang Ama, maraming salamat po. Alam po namin na napakahalaga po ng pagtitipong ito, O Diyos. Sapagkat sinundan namin ang kinaugalian ng mga disciples, mga apostles, nung kayo po'y umakyat sa langit na nagbiling kayo sa kanila, hindi nila nakakaligtaan na magtipon-tipon. Kaya kung ano yung ginawa nila nung unang panahon, ganun din ang ginagawa namin. At alam namin, kahit hindi namin nakita ang pangalan namin na nasa Biblia, alam namin ang mga pangalan namin nakalista doon sa langit na kami po ay dumadalo sa inyong gawain, Ama. Kaya ngayon pong hapon na to, hinihiling namin, O Diyos, na iunat mo ang iyong magpalang amay sa bawat isang mga anak mo nandirito, nang galing pa po sa iba't ibang lugar ang mga anak mo na to. Kaya, Ama, hinihiling po namin na basbasan mo ang bawat isa. Tulungan mo po kami na maging isang mabangong samyo na handog sa inyong harapan. Hinihiling namin na ibaba mo ang Espiritu Santo sa amin lahat. Pagpalaya mo lahat ng mga gagawin namin, Lord. Ang pag-awit namin sa inyo, Lord. Ang pagtugtog sa inyo, Lord. Ang pakikinig ng salita ng Diyos. Pagpalaya mo lahat ng mga singers, mga musicians. Ganon din po kaming lahat na makikinig ng salita ng Diyos. Higit sa lahat, tinataas namin ang aming beloved bishop. Kayo po ang siyang manguna sa kanya. Kayo ang magsalita sa kanya. Tulungan mo na ang mga salita ng Diyos na itinago mo sa kanyang mga puso, Panginoon, sa kanyang puso, ay paritingin mo sa aming mga kaisipan at ilagay mo at iluklok mo sa aming mga puso at aming ito yung pamuhay. Maraming salamat po, dalangin din po namin na magdagdag ka, Panginoon, ng kalamigan sa lugar na to. Samot dalangin namin sa nag-iisang pangalan ng iyong anak na si Jesus. And everybody say, Amen! Take me away from you.
take me away from you. You are my strength and shield. I put all my trust in you. Here in Jesus' name, salvation in His name, no weapon formed against me will prevail. So I will praise you, Lord, with all my heart and soul. For my praise I'll stay. I am victorious. We are more than conquerors. Lift our heads to praise.
into the darkness you shine, and out of the ashes we rise. There's no one like you, none like you. Our God is greater, our God is stronger, God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome and powerful.
Okay, praying po ang Diyos sa buhay at sa sumayin niyo ang kapayapaan ng ating Panginoong Jesus. Salamat po at sa araw na ito, nandirito po tayo sa Sky Dome. Sa ngayon po, medyo nagbasa-basa tayo ng mga current events sabagat talaga pong hindi na po maganda ang nangyayari. Kaya kailangan po maging aware po tayo lahat. Anyway, kasama to sa preaching ko ngayon mga kapatid sa araw na ito. Kaya sana maging very, very aware tayo po doon sa mga nagaganap sa paligid po. Ang time frame natin, pirme, tatanda nyo pirme, ang time frame ay Israel. Kung ano nangyayari sa Israel, yan po ang pinaka-timetable po natin. Kung kailan darating ang ating Lord. Walang oras, walang buwan. Pero sa Israel po, kung ano'y nangyayari sa kanila po. O kaya dyan sa parte ngayon, sa ngayon, hindi po maganda ang nangyari. Hindi nangyayari ang nangyari sa Israel. At alam ko na kung anong susunod dyan, mga kapatid. Kaya handa po dapat tayong lahat. Samantalahin nyo na ang pagpupuri po. Samantalahin nyo na ang pag-atin, ang gawain natin, Lord. Yes, sapagkat I truly believe, pag dumating yung time na sinasabi ng Bible po ay wala na pong ganito. Sigurado po yun. Kaya kailangan samantalahin po natin. Mag-ipon na kayo na mag-ipon po ng Word of God sa inyong mind. Because time will come, baka kanya-kanyang biyahe yan. Yan ang tatandaan nyo na lang, yun ang pag-aralan ninyo. Wala na yung gandong klase ng gathering po. Darating po sa ganyan. Sinabi ng Book of Amos, magugutom kayo hindi sa pagkain, kundi sa salita ng Diyos. Kaya doon sa parting yon, maaaring in the near future ay nandiyan na po yan at nakaumang na po. At nangyayari na sa ibang bansa. Sapagkat yung naniniwala sa Lord po, tatabi muna yan. Aakit muna, Antichrist muna, lulutang muna yan. At saka pa lang po, tapos tayong naniniwala sa Lord, aalisin ng ating Lord. Ang nandirito po yung lahat na hindi naniniwala at dyan papasok ang Great Tribulation po. Yan na po ang sequence niyan, pinapaalam na ng Lord sa atin. Kaya magtsaga-tsaga na po tayo, umaten tayo na umaten because one day, hindi natin alam. One day, isang araw. Alam natin yun. Hindi natin alam kung ano papahintulot ng Lord. Ano ang dapat natin gawin? Yan ang pag-aaralan natin. The Book of Daniel chapter 6, beginning from verses 1 to 10. It pleased Darius to set over the kingdom 120 satraps to be over the whole kingdom. And over these 3 governors of whom Daniel was one, that the satraps might give account to them so that the king would suffer no loss. Then this Daniel distinguished himself above the governors and satraps, because an excellent spirit was in him. And the king gave thought to setting him over the whole realm. And so the governors and satraps sought to find some charge against Daniel concerning the kingdom. But they could find no charge or fault, because he was faithful, nor was there any error or fault found in him. So then this man said, we shall not find any charge against this Daniel unless we find it against his concerning the law of his God. And so these governors and satraps thronged before the king and said this to him, King Darius, live forever. All the governors of the kingdom, the administrators, satraps, the counselors and advisors have consulted together to establish a royal statute and to make a firm decree that whoever petitions or pray any god or man for 30 days except you, O king, shall be cast into the den of lions. Now, O king, establish a decree and sign the writing so that it cannot be changed, according to the law of Medes and Persians, which does not alter. Therefore, King Darius signed the written decree. Now, when Daniel knew that the writing was signed, he went home in his upper room, and with his windows open toward Jerusalem, he knelt down on his knees 3 times that day and prayed and gave thanks before the Lord, as was his custom since early days.
And our subject today is entitled, Stay Connected. Yugo natin ang ulo natin. Dakilang Ama, salamat Lord. I-bless mo po ang aming talatang binasama. At manguna ka sa amin, Diyos, at tulutan mo po sa araw na ito ay maunawaan namin lahat ang sasabihin mo, Lord, at ma-apply namin sa aming buhay, Ama. Salamat po, Panginoon. Naniniwala kaming kasama ka namin sa araw na ito at dama namin, Panginoon, na anointing mo mula sa akin patungo sa lahat ng mga anak na mo nandirito, Lord. Kaya alam namin ang presence mo ay nandirito sa loob po, Panginoon, ang dome na ito maging sa labas ng dome na ito, Ama. Salamat po, Panginoon, at alam namin ang victory sa dito po sa gawain ito. Victory, Panginoon, salita mo, Lord, pati sa lahat ng nanonood sa television, Lord, alam ko po na nandoon ang victory sa kanila. Salamat na maraming, Lord, and this we ask in Jesus' name. Amen and amen. You may all be seated, please. Okay, brothers and sisters, we may observe that every time people are in a desperate situation, for example, a special favor is needed, the first thing that comes to mind is to find connections. Pag sinabing connections, of course, ghanap tayo ng connections sa iba't ibang sector po. Sa katunayan, ang connection po ay kalakara na po ng world. Na mga tao umaasa po sa kanilang connection. Paghanap ng trabaho, maghahanap ng connection. Sa hospital, maghahanap ng doktor na connection para sigurado sila o makamura sila. Sa business between companies, ganun din po. Naghahanap sila ng connection para makabenta rin sa kabila. Example po, mga kapatid, yung tela nung araw po, si Pastora ganyan, marami siyang connection sa mga Chinese po, mga businessmen, kaya nakakakuha kami ng tela. Sa school, ganoon din po. Minsan pag wala kang connection, ay hindi ka makapasok sa loob na school na yon. And even government, ganoon din po, ano nangyayari. Sa panliligaw po, ganoon din po. Talagang humahanap pa ng connection. Sabi nila, more connections, mas maganda ang buhay mo. And I believe in that, naniniwala po ako. As a matter of fact, may isang centurion na lumapit sa ating Lord. In the book of Luke chapter 9. Hindi sa Lord lumapit, hindi siya dumirekta po. Doon siya sa mga Jewish leaders lumapit. Ginawa niyang tulay yon, connection yon, patungo sa ating Lord, at hindi siya nabigo. Siya po ay nakakuha ng favor sa ating Lord dahil doon sa connection niya na siyang nag-build up sa kanya para tumugon ang Lord sa kanya. But the question is, what is the best connection we can ever have? Ano yung magandang connection? Now, I remember Daniel, one of the major prophets in the Old Testament. Now, in Daniel 6, 1-10, binasa natin kanina. Daniel was working during the reigning of King Darius. Pag sinabing Darius, another name is Cyrus, under the Persian government. Now, Daniel was promoted, nataas siya. Naging isa siya sa governors po nitong king na ito because of his excellent spirit. Pag sinabi excellent spirit, meaning he has a good attitude and efficiency and consistency at his work. Consistent siya, efficient siya, kaya kanya excellent spirit ang nasa kanya. As a result, alam natin nakainggitan po siya at pinagplanuhan siya na masama ng mga kasama niyang dalawang governors at saka lahat ng mga 120 satraps ay pinagplanuhan siyang hindi maganda. But they cannot find fault on him. Kaya binutasan siya do sa law of God. Walang butas sa kanya sa ugali, wala po sa trabaho, wala po. And how I wish ganyan po tayo, kalahat na nagtatrabaho. Walang maibutas sa atin pagdating sa trabaho. Maging sa buhay Kristiyano natin dapat, walang maibutas po sa atin. At yun ang nangyari sa kanya. Kaya binutasan siya doon sa kanyang pananampalataya ngayon po. The decree and punishment. Ano po ang decree and punishment? Na walang mananalangin po sa kanilang Diyos for 30 days. For 30 days. At pag may nanalangin po ay dadalhin doon sa den of lions o doon sa kulungan ng mga leons, mga leon, kasi marami po. At ang mga gutom na leon yon na hindi ka pa bumababa doon sa ibaba ay sasakmaling ka na po talaga. Yun po ang magiging parusa. But the response of Daniel, ano sinabi ni Daniel? Daniel 6, verse 10. And then when Daniel knew that the writing was signed, he went home and in his upper room with his windows open toward Jerusalem. And he knelt down on his knees and three times that day and prayed and gave thanks before his God as he was his custom since early days. So una,
makikita natin yung the value of his connection with God. Gaano kahalaga kay Daniel ang kanyang connection sa Tasbok. He went home immediately. Umuwi siya agad. That's why his value, his connection, sabihin natin na kahit sabihin natin na di-disconnect siya ng 30 days na siya'y walang panalangin sa ating Diyos. Kung tutusin, may option siya. Marami siyang options. Una, pwede naman siya makiusap sa hari, kasangga niya'y hari, pero hindi niya ginawa. Pwede siya magsumbong doon sa hari dahil unfairness. Kasi isa siya sa governors, pagkatapos po, hindi siya kinonsulta. At yung mga satraps, hindi rin siya kinonsulta. Kaya pwede siya sabihin natin magpetisyon, pero hindi rin niya ginawa. Pwede rin naman maghintay siya ng 30 days. Total, mabilis sa mga araw ngayon, 30 days. Lord, saka na ako mananalangin after 30 days. But for Daniel, no, ang sagot niya. Hindi pwede. For Daniel, pag disconnection po, ibig sabihin ay emergency. Once I disconnect mo ako sa Lord, hindi ako pwede mag-pray. Emergency yan. Yan ibig sabihin sa kanya. Delikado yan. Ayoko ng ganyan. Hindi dapat patagalin. Connect ka God. Yun ang ginawa niya. Connect ka God. Hindi ako papayag na disconnection kahit 30 days lang yan sinasabi. Hindi pwede. Kahit isang araw lang, hindi pwede. At yung pinapuputo lang ang connection ko, hindi pwede. Ganyan si Daniel. Why? Yan ang tanong ngayon. Ganun niya binavalue ang connection niya sa Diyos. Lahat tayo nandito may connection sa Lord. Lahat tayo, any moment, any time, you can connect God. Pero gaano mo binavalue ang connection mo sa Lord? Yan ang tanong ngayon. Gaano kahalaga sa'yo ang connection mo sa Diyos? Kung ganun binavalue ang connection niya sa Diyos, para sa kanya basta't may threat ng disconnection po ay emergency po yan. Katulad din sa atin. Kung nakikita mo, mabipigilan ng prayer mo, aba, emergency yan. Gumawa ka ng paraan agad para kumonekta ka kaagad. Otherwise, hindi maganda po ang resulta sa atin. At siya na madalas nangyayari. Kaya sa atin po, hindi tayo nakakaroon madalas na sagot sa Lord. Kasi wala tayong emergency pagdating sa ganyan. Kailan pwede mag-pray? Pray. Kung hindi, hindi. Hindi pwede yung ganon. Pagka po prayer po, pagka connection na sa Lord, ang pinag-usapan po, priority po yan. Tandaan po ninyo. Now, hindi pwede tsaka na lang mag-connect, hindi ubra. Putulin mo na lahat yung connection ko. Para kay Daniel, lahat ng connection ko, putulin mo na. Huwag mo lang putulin ang connection ko doon sa Diyos at hindi ako papayag. Ganun siya katindi. Imagine, sa atin lang po, pag pinadalan tayo ng letter of disconnection, lalo sa cellphone natin, hindi tayo mapakali. Ang pirapan ka, hindi pa lang bayaran to. Bayaran agad, bayaran agad. Dahil gusto mo may connection agad. What more sa Diyos? Pag sa Diyos ka nakatanggap ng letter of disconnection, paano gagawin mo ngayon? Ganun ka ba ka-rattled? Ganun ka ba ka-nag-aalala? At ganun mo binavalue pagka wala kang connection sa ating Lord? Ganun dapat po tayo. Masikit, parang cellphone lang yan eh. Mas lalo na rin sa taas. Matindi ang connection natin sa taas. Kanya, kasi minsan sa atin, magpe-pray tayo, pag may dumarating, mamaya na Lord, nakausapin ko lang sandali. Kung hindi man mga kapatid, magpe-pray ka, kaya lang, Lord, nagmamadali ako ngayon kasi kailan sa umaga, nasa opisina na ako. Hindi pwede po yan. Kung ikaw, sabi mo, meron ka sa umaga, may appointment ka, maaga ka gumising, bigyan mo ng oras ang prayer mo. Hindi pwede, hindi ka kukonekta, tapos saka aalis ka, wala kang connection sa taas, napakadelikado pag ganun. Napakadelikado po. At doon ang pinakikita sa Lord, kung paano mo hinahandle yung connection mo sa taas. Kung paano ka mag-manage ang connection mo sa taas. Sa'yo, hindi priority ang connection sa taas. Yan ang wag na wag niyong gagawin, mga believers. Wag niyo gagawin. Pati kayong lahat nanonood sa television. Mga Kristiyano, wag niyong gawin yan. Basta connection sa taas, priority yan. Priority yan. Una yan, dapat po. Kaya ganun kahalaga sa kanya ang connection sa taas. And second, he's proud of his connection. You know why? Nung malaman niya sinay na, he went up to the upper room with his windows open. Dapat yun, sige, magpe-pray ko, pero sarang yung bintana. Kasi nakakahiya sa kanila, saka nakakatakot, baka ako mapatay. Wala sa kanya. Bukas yung bintana, nag-pray siya. Nakikita siya na lahat doon sa baba. Pati yung mismo nagsumbong, nakikita. Kanya nga, sinumbong siya sa hari. Nakikita siya. Pero hindi siya nahihiya, hindi siya natatakot. Hindi niya kinahihiya ang connection niya. Hindi siya natatakot sa connection niya. Kanya nga, although sinabi ng Lord sa Matthew 6, kung magpe-pray kayo, pumasok kayo sa kwarto, kayong dalawa lang ng amang nasa langit, yun po, devotional prayer yon. Pero pag emergency na po, kahit saan yan, dapat po, pray po tayo. Ang value ng connection mo sa kalam, dapat mapakita po natin.
Nangyari po sa amin yan, eh, pastora mga kapatid, noong last, I think that was last, yesterday. No, last Friday. May binili kami. Ito, dito rin po, dito mismo sa mall na ito. May binili kami. Pagdating doon sa baba, sa kitchenware, eh. Pagdating doon, nakita namin sa kapatiran. Sabi niya, ako, Bishop, mabuti nakita ka namin. Kasi sister ganito, may sakit, may cancer siya. Eh, kailangan kayo sana mapuntahan niyo siya. O sige, kunin mo yung room lang ako saan, sa ospital lahat, sige, pinakuha namin. Tapos nagkukwento siya. Mami, ano sinabi ko? Lika, pray tayo. Hindi ko sinabi, tumabi tayo, pumunta. Hindi na, pray tayo. Doon din mismo sa horse yun. Ando doon yung supervisor nila, ando doon, pray kami, pinag-pray namin. Kasi para sa akin mga kapatid, pagka ganun, connect agad. Once na merong hindi ka magandang narinig, kumonekta ka agad doon sa connection mo. Ganun dapat po tayo. Anything na negative, kahit positive, sinabi mo, binless ka, natanggap ka, punta ka sa sulugat, pray ka agad, pasalamat ka sa Lord. Wala kang pipiliin lugar. Pagka ganun, ang connection mo, pirmi nag-aantay sa'yo na hindi mo alam. Na kumonekta ka sa kanyang pirmi, na kaya na nakakonekta tayo sa kanyang pirmi. Dahil pinagmamalaki ni Daniel ang kanyang koneksyon. Ako rin, pinagmamalaki ko ang koneksyon natin po. Pinagmamalaki ko. Nangyari din sa amin noong araw yon. I think that was mga 15 years, 20 years ago. Nagpunta kami dyan sa QI. Pasok kami sa loob. Lahat pinapasok namin doon. Sige, pagdating doon, alam nyo, nag-preach ako doon sa kapatira may sakit. Nag-preach ako. Mamaya, pumasok, pati yung mga nurses nando doon. Nag-preach na ako, pinaikutan na ako lang ngayon. Nag-preach na ako ngayon. Nag-galit yung pinaka-chief nurse nila. Sinabihan ako, hindi pwedeng ganyan. Sige, diretso ako. Pagkataas, patatid doon, pinagalitan ako. Hindi, pwedeng ganyan. Hindi, iniwan ko siya, diretso ako. Ang katuwiran ko, na-connect ko itong mga taong ito, bahala ka sa buhay mo. Basta ito, na-connect ko. Ayaw mo kumunik, bahala ka. Wala tayong mga kuha. Yan ang tatandaan nyo, yan ang Diyos ang pinaglilingkuran natin. Ang koneksyon mo ang Diyos, yung gumawa sa'yo, yung gumawa ng langit, yung gumawa ng lupa, gumawa ng lahat sa mundo, siya pong koneksyon natin. That's why, pangatlo, his commitment with his connection. Ganong commitment niya? 3 times a day. Luhod siya with connection. Committed siya no matter what. Dahil siya 3 beses ang araw. Imagine ha, ano sa palagay niyo pinagpe-pray niya? Okay, nandun, sinabi, nagpasalamat siya, pero siguro pinagpe-pray niya na huwag mahinto ang kanyang connection. Huwag matigil ang kanyang connection. Kaya, ano nakataya doon sa kanyang ginagawang iyon? Nakataya yung trabaho niya. Matatanggal siya bilang governor. Pangalawan, ano nakataya? Yung good relationship niya sa king. Paborito siya nung hari po. Wala siyang pakialam. Kahit paborito mo ako, hari ko muna, yung aking connection muna. Doon muna siya nag-pray. Ayaw mo, ako doon. Doon ako magpe-pray. Hindi niya inintindi yun. At ang pangatlo, yung buhay niya. Alam niya yung sabi ng Leon. Alam niya, Leon, tinatapon ka lang, sasaluhin ka na yan. Idadang ka pa niyan eh. Sasaluhin niya. Tapos habang sinasalo ka, pagdating mo sa ibaba, durog na. Yung katawan mo, buto na lang ang matitira sa'yo. Ganon kagutom. Kasi ginugutom nila muna yata yung mga leon na yun. At saka ipakakain. Ganon sila katindi. Kanya, alam niya yun. Pero wala lahat yun sa kanya. Tinabi niya lahat yun. Kasi ang pinakamahalaga sa kanya, yung koneksyon ko doon sa taas. Wala akong pakialam sa leon. Wala akong pakialam sa trabaho ko. Wala akong pakialam sa mga nangyayari sa akin. Wala akong pakialam sa inyong lahat. Doon ako sa aking koneksyon. Nakukuha po ba natin? Nakita niyo, hindi siya humingi ng tulong sa 3 kasama niya. Sedrak, Mesak, Abednego. Kasama niya. Ba, hindi sinabi niya, hoy, Sedrak, Mesak, Abednego, back up kayo sa prayer, ha? Ito, papatawag ko, matatapon ako kasi nag-pray ako. Walang ganun. Siyang mag-isa lang, kumpiyansa siya. Why? Yun ang dapat meron tayo. Kumpiyansa ka na yung connection mo, eh, sasagutin ka. Tutugunin ka. Mataas na doon, matatag yung connection mo at tumasagot yung connection mo, buhay ang connection mo, pag nanalangin ka, tumutugon ang connection mo, nagsasalita ang connection mo, at bibigay ang kailangan mo ng connection mo, yun ang connection natin lahat. Everybody shout amen. Amen. Importante sa may connection, example po, kahit sa court, sa government, sa job, alam natin, importante lahat. Pero ano naging resulta sa ginawa niya? Nung pinakita niya yung value, pinakita niya yung kanyang, na hindi siya nahihiya doon sa kanyang connection. Pinakita niya mga kapatid yung kanyang commitment sa kanyang connection. Ano result? Verse 16. Ito yung nagpatapos sa kanya. So the king gave the command and they brought Daniel and cast him into the den of lions.
And but the king spoke saying to Daniel, your God whom you serve continually, he will deliver you. Yun ang sabi niya, tatakot siya. Then a stone was brought and laid on the mouth of the den. Sinaran ng bato yung pong lion's den. Katulad sa Lord, sinaran naman yung libingan niya. And the king sealed it with his own signet ring para wala magbukas. And with the signets of his lords, the purpose concerning Daniel might not be changed. Now, the king went to his palace and spent the night fasting, and no musicians were brought before him. Also, his sleep went from him. Hindi siya makatulog. Why? Andun yung pag-aalala, nandun yung takot sa kanya. Why? Because he was not connected with God. Pag wala kayong connection sa Lord, nasa inyo yung takot. Pag hindi ka kumukonect na sa Lord, nasa iyo pag-aalala. Nasa iyo anxiety. Makinig kayo mga anxiety. Bakit ka na anxiety? Yan ang tanong. Wala ka bang Diyos? Kung may Diyos ka, alam mo may connection ka sa taas, bakit ka na anxiety? Hindi mo maalaman Diyos natin, lahat pinagagaling niya, lahat kaya niyang gawin, lahat kaya niyang tugunin, lahat kaya niyang bigay sa'yo. Bakit ganyan ang nangyayari sa'yo? Baka disconnected ka. Or you do not want to be connected. Or you do not want to connect. Yan ang problem. Kanya nangyayari, anxiety. Takot po, katulad ng hari nito. Walang connection sa taas, kanya ang nangyayari. Takot. Natatakot siya, baka mapatay si Daniel doon. Nag-aalala, natatakot, nag-aalala. Yan dalawang salitang yan. Nag-aalala, natatakot. Pag wala kang connection sa taas, or pag hindi ka kumukonekta sa taas, yan ang mararamdaman mo. Now, verse 19. Then the king arose very early in the morning. Walang tulog. Bumangon. And went in and haste to the den of lions. Nagmamadali, punta siya. Now, when he came to the den, he cried out with a lamenting voice to Daniel. The king spoke saying, Daniel, lamenting eh, Daniel, servant of the living God, has your God whom you serve continually been able to deliver you from the lions? Imagine, hari, nagagaganon. Ang tanong bakit? Takot eh. Bakit takot? Walang connection. Kung may connection yan, Daniel, alam ko na angel ka, walang problema. Alam ko, hindi ka na ano dyan. Alam ko, hindi kakain ng leon dyan. Alam ko, may Diyos ka. Dapat ganun eh. Bakit naglalament? Bakit? Yung kanya lamenting, ibig sabihin, alam niya, nilapa na si Daniel. Why? Wala siyang connection sa taas. Pag wala kayong connection sa taas, ang mind mo pinaming negative. Pag nandun sa negative situation, pati ang perception mo, negative ang perception mo. Why? Walang connection sa taas. Pero pag may connection sa taas, patutulog ka na mahimbing. Hindi, hindi maano yan. May Diyos yan. Alam ko yung Diyos, kumikilos ang Diyos yan. Eh, sa akin, kumukonect ako. Ano, ginutulog ka. Ganun dapat eh. Ganyan ba yung palakpak na may connection? Para kang walang, ayaw mag-connect yung kamay mo eh. Ayaw, kumonekta na. Now, sumagot si Daniel. Then Daniel said to the king, O king, live forever! Ba hindi sinabi ni Daniel, pambira ka! Alam mo, wala akong kasalanan, ba't mo ako nilagay dito? Hindi ganun eh. Long live forever, King Darius, yung panginuhan niya. Why? Naintindihan niya si King Darius. Alam niya, kasi pag ikaw may connection kasi taas, madali kang umunawa. Pag may connection kasi taas, wala kang tisod. Kasi naunawaan mo eh. Eh kung sa atin yan, kasangga ko yung king. Tapos pinatapon ako ron. Pampira ka dyan. Di ba malakas ako sa'yo? King, bakit yung pinayagam mo ako dito? Laan man ang kusalanan na. Ni hindi ka nagsabi sa akin eh. Governor ako dito. Wala man lang sinabi sa akin. Tapos pinabayaan mo ako. Pambihirang king ka. Dapat ganun eh. Pamamalita pa sa iba yan eh. Bakit walang tisod? May connection at stay connected sa taas. Huwag kayo magagalit. Kaya nga natitisod. Hindi ka nakakonekta sa taas. Kung nakakonekta ka sa taas, ang lawak ng pangunawa mo. Napakalawak ng pangunawa mo. Dahil bubulong sa iyo ng konekta rin sa taas eh. At sasabihin sa iyo, huwag kang magagalit, pinahintulot ko yan. Tapos na. Pag sinabi ni Diyos, pinahintulot ko yan. Tapos na. Thank you Lord na lang ang sasabihin mo.
Kaya sinabi niya, "My God sent His angel and shot the lion's mouth." Bakit napadala ang anghel? Kumunekta eh. Pagtapos sa kanya ron, "Panginoon, alam mo naman itong ginalalagyan ko ngayon. Mga leon ang kasama ko rito. Gutom na gutom to, Panginoon. Gutom na gutom. Buti hindi niya ni-request. Pwede ba, Lord, gumisal na iniihaw ako kakain sa kanila?" Hindi nilang ginawang ganon. Pero wala nagawa. Bakit wala nagawa? Basta stay connected kasi taas, ang leon walang magagawa sa'yo. Tandaan niyo yan. Kaya ako sinabi ka noon, "And so that they have not hurt me." Meaning, once you're connected with God, the lion cannot harm you unless God wants to test you. Kasi nangyari kay Job, dumating yung lion, ay kanya lamang ganyan niya kasi pinagpapala, may subukan, hindi pagpala niya. Pinayagan ng Lord, pero may limitation. Ano sabi niya? "Sige, huwag mo lang patayin." Pinayagan siya. Ano resulta? Tumubo pa siya. Yung in-restore sa kanya, bumalik, may interest pa yung binalik sa kanya. Nadoble kabuhayan niya. Yung anak niya naging mas maganda. Yung asawa niya, kasi nagkaanak siya uli eh. Yung asawa niya sinumpa yung Diyos. Gusto isumpain Diyos niya. Hindi ko alam kung pinalitan yung asawa niya. Yan hindi ko alam. Huwag natin pakialaman yun. Kasi sinabi doon, binalitan na magaganda, mas magaganda yung anak niya. Pag paano magkakaroon ng mas magaganda yung kundi mas magandang asawa siguro yung binigay sa kanya? Yun naman po yung chismis lang. Dahil wala naman po doon sa Bible. Hindi sinabi ganun. Pero maaaring pinalitan po. Kasi hindi siya kuibo eh. Kahit ganun ang sitwasyon ni Job, puro bukol mula ulang gambaan, nakakonekta sa Diyos. Nakakonekta. Misa nagre-reklamo na siya, pero nakakonekta pa rin sa Lord. Stay connected siya kahit ganun yung sitwasyon niya. At yan ang gusto ng Diyos na magawin natin po na mangyari sa atin. May sakit ka, pati kayo nanonood sa television, stay connected. Kahit ganun kabigat ang karamdaman mo, stay connected. Lord, pray! Sa inyo alam ko, marami struggle kayo ngayon pagdating sa finances. Don't worry. Just stay connected with God. Any kind of problem arises, stay connected with God. And that's the problem sometimes, my friend. Tayo pag may problem, kumisan po, mientras may problema tayo, dumidistansya tayo sa Lord. Minsan parayin mo na mag-pray, tinatamad ka mag-pray. Minsan dumidistansya ka sa connection mo. Ay, malaking mali yan. Malaking mali yan. Mientras bumibigat ang problema mo, lalo kang lumalapit sa Kanya. Lalo kang lumalapit. Bumibigat eh, lumalapit ka lalo, lumalapit ka, dumidikit ka lalo. Yun ang gagawin natin. Huwag yung pagka may problema, palayo ka ng palayo, ng palayo, ng palayo. Huwag yung gawin. Sinabi na ng Lord, "Afar from me, you can do nothing." Wala kang magawa. As a matter of fact, talagang wala kang magawa. Spirito kalaban natin. Demonyo kalaban natin. Kaya walang magagawa dyan. Pero once kay connected, may magagawa. Ang Diyos, hindi ikaw. Ang Diyos, may magagawa. As a matter of fact, ito po ko, 1 Peter 5:8, pinaalahan tayo ni Peter, "Be sober, be vigilant, because your adversary, kalaban po natin ang demonyo, ha? Hindi po natin kakampi. Kasi iba, sinasabi ibang Kristiyano eh, huwag mong gulayin ng demonyo para hindi tayo kalabanin. May sabi sa'yo, gulay mo hindi yan nga kalabanin ka niyan. Kalaban natin yan. Naunawa niyo ba? "The devil walks like a roaring lion. Roaring lion seeking whom he may devour." Nakaamba lang. Sa lahat ng oras, sa lahat ng sandali, nakaamba yan. Kailan? Pag may problem ka, nakaamba na yan. Para panghinaan ka, i-discourage ka, at magkaroon ka ng anxiety. Yun nga. Diba sa inyo na isa, na anxiety ka? Nadali ka, no roaring lion. Dahil hindi ka connected sa taas. Andiyan ba kayo? Ngayon, ang sabi ng iba, eh, lahat naman ng Kristiyano connected sa taas yung tumanggap sa Lord. Yes. 100% yes. Pagtanggap mo sa Lord, connected ka na. But, maraming connected, but, no.
communication or with poor communication with God o doon sa taas. Connected ka nga, wala ka namang komunikasyon. Connected ka nga, pagkatapos hindi ka naman kumukonnect madalas. Connected nga, pero ngayon connect, bukas hindi, na ngayon connect, bukas, ay hindi po pwedeng ganun. Eh, kasi reason iba, eh kasi wala akong time, lalo nito may trabaho ko. Si Daniel po ay governor. Pag governor po, napaka-busy po niyan. Pero 3 times a day, meron pa rin siyang connection. Sana ko si Daniel, walang trabaho si Daniel, nakatunga nga lang maghapon, 3 times a day, ay kayang-kaya niyan. May trabaho, governor! Pag gobernador ka, lalo nung araw po, dahil pag hindi ka naging mabuti, tatanggalin ka, o papatay ka pa, ganun po kanya. Grabe sila, humawak na responsibility. Kanya nga nandun ang excellent spirit sa kanya. Matindi siya magtrabaho, pero bakit may 3 times a day pa rin siya? Paano mo ngayon sabihin sa akin kasi wala akong panahon, kasi wala akong oras. Hindi mo pwede sabihin. Ito si Daniel, meron time eh. Minsan naman sinasabi natin, brother, sister, pastor, leader, ikaw na lang mag-pray kasi tingin ko parang malapit ka. Yung Diyos malapit sa iyo eh. Para bang malakas ka sa Lord? Malakas ka sa Lord? Oh yes. Aminin natin. Ang Lord po, ang siyang unang lumapit sa atin nung tumanggap po tayo. Siya ang unang lumapit sa atin nang tumanggap po tayo. Totoo o hindi? Yes. Pero panong inoper na niya ang salvation sa atin po, naka-offer salvation sa cross of Calvary, nasa atin na yun kung tatanggap tayo o hindi. Nasa tao na. Dalo ng misa, nagkaroon ko ng evangelism po. Preach ako mga kapatid. Nakikita ko. Yung mga ibang non-believers po, nagte-text, nag-ano, wala akong pakialam doon. Basta sa inyo, dumarating ang salita ng Lord. Dumarating ang salita ng Diyos. Pinarating sa inyo ng Lord ang salita niya. So, hindi nila pinansin, bahala siya, bahala ang Lord sa kanila. Ngayon, nung tayo maging Kristiyano na, ito na sinabi. Nung una, nag-offer ang Lord, siya lumapit, in-offer sa atin. Pero pag Kristiyano ka na, sa James 4:8, ano sabi ka doon? Draw near to God. Lumapit kayo sa Diyos at ang Diyos ay lalapit sa inyo. Nakita nyo, conditional. Siya ngayon, Kristiyano ka na, abay, ikaw na ang lalapit sa akin. Lumapit ka sa akin at ako ay lalapit sa iyo. So, gusto ko, stay connected ka sa akin at ako naman, stay connected sa iyo. Everybody shout, praise the Lord. Ibig sabihin, yung sinasabi natin kanina kasi malapit ang Diyos sa iyo eh. Kasi kanya malapit ang Diyos sa kanya. Kasi malapit siya sa Diyos. Yung po reason nun. Hindi dahil ang Diyos lumapit sa kanya, hindi. Kanya malapit ang Diyos sa kanya kasi yung taong yan, malapit siya sa Diyos. Pirmi siya kumukonekta sa Lord. Pirmi siya nakakonekta sa Diyos. Kanya malapit din ang Diyos sa kanya. Nakanya si Moses, naalala ko. Exodus 14, 13-15, huwag natin basahin. Si Moses po, hinabol sila ng pero. Alam natin yung kwento niyan. Nung gipita sila, ano sabi yung Israelita? Dito na lang kami mamamatay. Buti pa, doon sa Egypt na lang kami mamatay. Yung sabi gano'n, mamamatay din lang kami. Ano sabi ni Moses? Huwag kayo mag-alala. Stand still. And you will see the salvation of the Lord. Sabay talikod, sabay pray. Connect agad sa taas. Ano sabi ng Lord? Oh Moses, kumiyak dyan, kumiyak dyan. Taas mo yung tukod mo at bubukas yung dagat dyan. Ibig sabihin, kay Moses po, may problem? No second thoughts. No other options. Ang Lord agad, sa connection agad siya. Sana tayo ganun din. Pag may nag-arise na problem, wala munang option. No other option but God. Connection agad sa God. Nabalita mo natanggal sa trabaho, God. Connect agad. Nabalita mo may sakit yung anak mo, God. Ganun agad. Diretso agad sa Lord. Ganun ginawa namin. Nandun kami sa Kuwait. Nabalitaan namin sa anak namin, mga kapatid, nagkaroon ng problem. Si pastora magaling sa ganyan po. Kapit kamay agad kami. Pray agad kami. Pray kami. Pray kami. Pray kami. Ngayon, pagtawag namin, mga kapatid, okay na. Ayos na. Naayos na. Konekta agad eh. Tinyo nyo nangyari? May nangyari dito. Family ko. Ito, nangyari. Andun yung koneksyon. Ito ako. Hindi kami gumanun agad. Gumanun muna kami. Nung gumanun kami, yung nando doon, siya naman ang bumaba doon, inayos niya yung nando. Kaya pagtawag namin doon, ayos na. Nakuha nyo.
Kay Moses, kano kanya ang nangyari? Miracle, lumapit sa kanya. Because he stayed connected with God despite of the fact na sabihin natin nakapaligid ang problem sa kanya, he stayed connected with God. Ang tanong, ang mga Israelita sa nakakonect, ayun, nung mawala ng pagkain, mabuti pa sa Egypt, may milon, may pakwan, may pagkain, mabuti pa sa Egypt. Ang may nila nasa Egypt. Ang kasama nila, ang Diyos, ang may nasa Egypt. Tayo, sana naka-stay connected tayo. Asan ang may natin? Sa things of this world. Pag may sakit, ano ang nasa God? Doktor, ospital, ospital, takbo. Wala masama sa ospital. Dapat emergency, takbo agad. Pero bago nyo itakbo, pray muna, connect muna. Huwag mataranta, pray muna. Pagka-pray, tsaka may takbo. Nakunuhan natin. Baka magulat ka pag-pray mo, yung mismo pinag-pray mo, yung patatakbo sa ospital eh. Ang tanong bakit? Yung connection eh. Number one dyan, connected agad. Pag may nangyari ganun, doon agad. Wag, sino, sa ospital tayo doon. Sino doktor? Sino doktor? Tawagin natin. Sino doktor? Yung doktor, ando nga yung doktor eh. Ando yung manggagamot, yung tunay na manggagamot. Kaya dapat doon agad tayo nakatawag, doon agad tayo nakakonect agad tayo doon. You know why? Pag nakakonect ka na doon, itong connection mo na ito, kukonect yan dyan sa doktor na gagamitin ng Diyos para sa'yo. Tapos yung doktor na yan, gagamitin ng Lord para pupunta mo naman dito ngayon. Nakakonect ka na doon. Pag-connect mo rin, kukonect ito dito. Ito naman, ikaw, kukonect ka naman dito. Pag-connect mo rito, ayos na. Pinlansya na ng Lord yung doktor, pati gamot nung pinlansya na ng Lord. Kaya pag binigay sa'yo, ayos na, magaling ka na. Hindi mo alam, ang Diyos pa rin ang trumabaho. Kasi kumunekta ka. Misa tagalit tayo, finances, tagalit tayo sa pera. Saan tayo takbo? Sino kayo mautangan natin? Yan, utang agad, anang sa isip. Wag, pray muna. Pray muna, sabi mo sa Lord. Alam naman ang Lord, although alam niya kung ano sitwasyon, pray sa Lord. Pag-pray ka sa Lord. Ako naniniwala, ang Lord ang gagawa ng paraan. Katulad yung business mo, mahina ang business mo, ang Lord ang gagawa ng paraan para hipuin yung mga customers para pumunta sa'yo, para bumili sa'yo. Ang Diyos din ang gagawa. Ang Lord pa din. Just stay connected. May problema ka sa emotion. Nasaktan ka, broken heart ka, anong ka man. Punta agad kay advisor, kay counselor, punta agad kay Ate Helen, punta agad, at tanong agad, Ate Helen, anong gagawin ko? Wag, doon agad, pasok sa kwarto, luhod ka, pray ka agad, connect ka agad sa atin Lord. Even David, in Psalms 55:17, ano sabi ka doon? Evening, and morning, and noon, I will connect. Evening, morning, noon, I will pray, I will connect, and cry aloud, and he shall hear my voice. Tatlong beses din. Si Daniel 3 times, siya 3 times din, kung kumonekta a day sa ating Panginoon. Nakita mo nung harapin si Goliath, ano sabi niya? Sabi ni Goliath, eto para titirisin ko lang ito, ano sabi niya? Ang Diyos ko, ang bahala sa iyo. May javelin ka, may ganun ka, ako sa pangalan ng Diyos. Nakakonek kagit sa Lord. Lumalaban, bago lumaban, nakakonect sa Lord. Nang lumalaban, nakakonect pa rin sa Lord. Paano matatalo yan? At matindi, ang influence ng connection mo sa Diyos, baka hindi nyo alam. Matindi po ang connection. Napakatindi. Si Joshua, nakababad kay Moses. Nag-pray si Moses sa bundok, sa mountain. Ang ginawa ni Joshua, sumunod siya. 40 days, 40 nights, nakaabang si Joshua doon. At iniintay si Moses habang nakakonekta sa ating Diyos. Ganun niya tinutukan yung nakakonekta sa Diyos. Ano nangyari? Noong maglaban na, ba't naisip ni Joshua, pambira, tatagal ito ah. Teka, nag-pray. Araw! Tumigil ka! Inutusan yung araw. Tapos laban sila. Sumunod yung araw, huminto. Hanggat hindi natatalo yung kalaban, hindi lumulubog yung araw. Bakit? Nakita niya kay Moses kung paano manalangin si Moses, kung paano gumawa ng miracle si Moses, sumagitan ng Diyos, gumagawa ng miracle. Nakita niya, kaya nai-influence siya. Kaya sana ang kasama ninyo, yung mga taong connected, firme, sa atin Diyos para ma-influensyahan din kayo na kayo ay madalas kumonektari sa Diyos. Nahawa siya ni Moses.
hawang-hawa siya. Bago lumaban, connect sa God. Na manalo, connect uli sa Lord. Ganun sila. Pirmi nakakonekta sa Lord. Si Lot. Bakit naligtas si Lot? Yan ang tanong. Kay Abraham, na pirmi nakadikit sa Lord. Genesis 19:29. And it came to pass, when God destroyed the cities of plain, the God remembered Abraham. Naalala na ng Lord si Abraham. And sent Lot out of the midst of the overthrow. When he overthrew the cities in which Lot had dwelt. Ibig sabihin, kanya sila naligtas. Naalala ng Lord yung nakakonekta sa kanya. Si Abraham. Kaya niligtas si Lot. Walang naligtas doon. Kundi pamilya lang ni Lot, sumablay pa. Yung kanya mga manugang sumablay pa. Yung asawa niya. Walang sinabihan. Nang dahil sa koneksyon ni Abraham doon sa taas, pamangkin niya. Naligtas. Ano sabihin nun? Abraham's connection with God extended to Lot. Nag-extend yung ating connection sa Diyos. Nag-extend sa anak mo. Nag-extend sa pamilya mo. Nag-extend maaari sa kamag-anak mo. Maaari mag-extend din sa kaibigan mo. Nag-extend po. Ngayon, may isang practical example po ng connection with God na nabago isip ng Lord. Alam natin lahat sa Nineveh. Nineveh, alam natin, there's no more, wala na pag-asa. No more hope. Sinabi na lang Lord, o Jonah, sabi mo doon sa hari na Nineveh, gugunawin sila 40 days, tapos sila. Una, ayaw ni Jonah, manangulit, pumayag din siya. Pagdating doon mga kapatid, dito niyo makikita, no? Ang Nineveh, ngayon ko lang naisip, wala siyang connection sa Diyos. Pero bakit pinagpilitan niya na si Jonah ay dalhin pa rin doon at sabihin pa rin ang message sa kanila? Kaya nangyari kay Jonah, wala siyang magawa. Nilaman siya ng malaki isda, binuga siya doon sa Nineveh. Pagdating sa Nineveh, hoy! Nineveh, 40 days, gugunawin kayo! Alam niyo ginawa ng hari? Wala siyang connection sa Diyos. Gumawa siya ng connection sa Diyos. Nag-fasting siya. Nag-fasting lahat siya sa kaharian. Pati mga hayop, pinag-fasting niya para makakonekta lang sa taas. Doon sa isang araw lang na yun na ginawa niyang way para makakonekta sa taas, nagkaroon ng solusyon. Nagkaroon ng solusyon. Nabago ang isip ng Diyos at hindi sila ginunaw at binigyan sila ng pagkakataong mabuhay lahat. Nung magalit si Jonah, sabi ko nung abe, yan din gagawin mo, pinapuntong pa ako, yan, patatawarin mo naman talaga yan eh. Bakit pinatawad ng Lord? Sinabi ng Lord, hindi ka ba naaawa sa 120 na nando doon, na walang koneksyon sa akin, pati mga bata doon, yung mga bata walang koneksyon sa akin, matadamay dahil sa kasalanan ng matatanda? Hindi ba naisip yun? So, ibig sabihin, concern ng Lord na ang tao po magkaroon ng koneksyon sa Kanya. Kaya pinihagan niya, makarating pa rin ang message para magsisi sila, para magkaroon sila ng koneksyon sa isa't isa. Now, listen carefully. I-apply natin sa ngayon po. Doon sa hindi nakakaalam, napaka-delikado na po na sitwasyon. Baka hindi nyo alam. Napaka-delikado na. Isa lang ang magkamali dyan. Puputok ang gera dyan sa West Philippine Sea. For your information, ang Iran po, pinomba na ang Israel. Ganyan na po ang sitwasyon, mga mananampalataya. Kayo badadaya sa nakikita nyo dyan sa labas, mga tao nasa mall, nagkakasayahan, nagkaano, isang putok lang ng missile yan, ubos lahat yan. Hindi ko kayo tinatakot. Ginagawa ko lang kayong alerto. Alerto kayo. Kanya nga sinasabi ko sa inyo eh, stay connected do sa taas. No matter what, stay connected. Sabi ko sa inyo kanina, ang palatandaan, timetable, Israel. Ayan na po ang nangyayari. Hopefully, sana wag matuloy yung gera. Sakupin na lang ang buong mundo ng sa magitan ng economy. Sana sa economy nilang na kontrolin ang economy ng buong mundo. Walang gera. Hopefully. Pero sa nakaumang neto, delikado po ito. Any moment. Kasi sinasabi, when they say peace, although doon yan sa wrath of God, pwede natin i-relayan dyan.
when they say peace, then sudden destruction will come upon them. Kaya huwag kayong kampante. Mananampalataya, huwag kayong kampante. Dahil any moment, baka magugulat ka. Namamasyal ka, sabi, nandun ko pa sa BGC, biglang boom! Saan ka pupunta? Wala na. Doon ka na sa kinilalagay mo. Pray ka na lang. Connect ka kaagad. Hindi mo rin alam. Nandito dito ka, biglang boom, boom, biglang lindol. Pray ka na lang. Connect ka kaagad sa ating Lord. Umalis ka man, dahan-dahan lang ka na magpanik. Wala ka magagawa. Pag inalaw ng Lord. Kasi po, ang sa akin po, pinakadabi sigurong ginawa ng presidente natin. Tama yung kumuha siya ng koneksyon, mga allies. Tama, makipag-alay ka dyan. Kaya lang, dapat hindi yan muna ang koneksyon kinuha niya. Dapat dun siya muna kumonekta. Dun muna. Sana po. Huwag ko tatanungin, ano dapat gawin? Isa lang po, national repentance ang dapat po. Yung ginawa ng Nineveh. Lahat mag-repent. Mula sa presidente hanggang sa ibaba, lahat ng mamamayan mag-repent talaga. Baka sakaling mag-gera man, baka mild lang ang epekto sa atin, or baka mag-rapture agad. Hindi natin masabi. Pero yun ang number one. Kailangan repentance. Why repentance? Daniel 6:22, balikan natin. Bakit siya hindi na ano? My God sent his angel and shut them out so that they have not hurt me. Why? Because I was found innocent. I was found innocent. And also, King, I have done no wrong before you. Wala akong kasalanan. Kanya nagpadala, Lord, pinatahimik ang bungahan yun. Wala akong kasalanan. Meaning, sin is the reason why many Christians are disconnected with God as far as communication is concerned. Disconnected. Isaiah 59:1-2. Behold, the Lord's hand is not shortened that it cannot save, nor is his ear heavy that it cannot hear. But your sin, iniquities have separated you. Sin has separated you from your God, and your sins have hidden his face from you so that he will not hear you. You keep on connecting on God, but you cannot reach out of reach. Why? You are not disconnected, yes, but you have a weak spiritual signal. A weak, bakit weak? Wickedness. Because of wickedness. Kaya sinabi kanina, come near to God. Ito sinabi ni James, kumpletohin natin. Draw near to God, and He will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your heart, you double-minded. Lament, mourn, weep, let your laughter be turned to mourning and your joy to gloom. Humble yourselves in the sight of the Lord and He will lift you up. Magsisi ka sa iyong kasalanan. Otherwise, Matthew 26:58, si Peter, ano sabi ka nun? But Peter followed him at a distance. Sumusunod sa Lord, pero may distansya, hindi nakadikit. Why? May distansya sila. Ano distansya? Ano in between? Nasa between nila? Sin. Nandun ang kasalanan. Yan po ang dahilan kaya madalas ang signal mo sa taas, mahina ang kasalanan. Pero kung wala kang alam na kasalanan, huwag kang maglala. Ang taas ng signal mo, pag-connecta mo sa taas, andun agad, makararating agad sa ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Kaya sabi ng Bible sa MSG, Psalms 27 verse 14, stay with God. Stay with God. Take heart. Do not quit. I will say it again. Stay with God. Stay connected with God. Manatili kayo nakaduktong at hindi kayo maano. At hindi tayo maano. Mag-gera man, lumindol lang, o lumindol man, ano man mangyari, mag-tsunami man, isa lang. Stay connected with Him. Lalo sa panahon ngayon.
sinabi ko na sa inyo, napakadelikado. Nandun tayo sa time ng any moment. Nandun tayo. Any moment pwede mag-rupture, any moment pwede magkaroon ng gera, any moment pwede mag-lumindol, any moment pwede magkaroon ng super typhoon, puro any moment yan. Kaya ang gagawin natin po ay stay connected lang po tayo. And I believe, surely, He will sustain you. Isusustain ka ng Lord. Everybody shout, praise the Lord. So please, sana mula sa araw na ito, no more fear, no more anxiety, no more worry, but stay connected with God. Lahat tayo, ano man ang dinadala nyo sa ngayon, ano man ang pinaproblema nyo, pati kayo nanonood sa television, ano man, yun lang ang susi. Stay connected with God. And how I wish, na sana po, every family ng To God Be the Glory Church connected po sa God like Daniel. Pati anak mo dapat may connection sa taas. Pati mga kasama mo sa bahay dapat may connection sa taas. Kung magulang mo kasama sa bahay dapat may connection sa taas. Para pag nag-pray kayo ng grupo, lahat kayo may connection sa taas. Ang lakas ng prayer pagka ganun po. Konektado kayong lahat doon sa ating Diyos na buhay. Kaya ulit-ulit, may sakit, connect. Walang pera, connect. May problema, connect. Wala na pong iba. Everybody shout, praise the Lord. Come on, let's clap our hands to God. Choir, awit tayo. Jesus saw the man lying. Tell him what you want. Jesus on the main line, tell him what you want. Jesus on the main line, tell him what you want. Jesus on the main line now. Jesus on the main line. Jesus on the main line, tell him what you want. Jesus on the Praise the Lord. Maraming salamat po sa ating Panginoon sa napakagandang mensahe, mga kapatid. Napakaganda, mga kapatid. It was emphasized ngayon sa atin na to stay connected sa ating Panginoon. Amen po ba? Siguraduhin po natin talaga nakakonekta po tayo sa ating Panginoon. Pero dapat yung pagiging connected po natin is sa ating Panginoon ay may kasamang communication. Kailanganin po natin, connected ka nga, hindi ka naman nakikipag-communicate sa ating Panginoon. So kaya po dapat we make time for God sa pamamagitan po ng ating pumanalangin. Madalas po dapat nakikipag-connecta tayo sa ating Diyos na buhay. Importante yan. Katulad po ni Daniel, dapat po marunong po tayong i-value yung connection po natin sa ating Panginoon. So maging proud po tayo at maging committed po tayo sa ating pong connection po sa Kanya. Huwag po natin ikakahiya. Napaka-importante po yan sa buhay po natin. Huwag natin ikakahiya na dahil po sa mga panahon ng ating pong mga pangailangan. Yan lang po ang number one na dapat natin ginagawa. Yan po yung masasandalan po natin. Yan po yung maaasahan po natin. Amen po, mga kapatid. So moreover, huwag po tayo mag-stay na connected sa ibang bagay, lalo na po dito po sa mundong ito. Dahil ito po yung maglalayo po sa atin sa ating Panginoon. Kailangan sa Panginoon tayo nakakonekta, hindi po sa world.
So rather, we must stay connected sa ating Panginoon dahil kapag tayo po'y konektado sa Kanya again, wala pong makakanor. Nothing can harm you. He can restore you anuman na nawala sa'yo, and He will sustain you. Amen po ba? So sa pagkakataon pong ito, kung meron po tayong bisita, unang-una po sa lahat, welcome po kayo sa ating pong gawain. Hopefully na na-bless po kayo. Salamat po sa pagpapaunlak po ninyo na makarating po dito. So para sa aming mga first time visitors, gayon din sa mga first time viewers po natin, napaka-importante po ng ating pong napakinggan. So that is why sa oras na ito, we invite you, we encourage you na tanggapin po ang ating Panginoon. If you really want to be connected with the Lord, number one yan. Kailangan po tanggapin po natin ang ating Panginoon sa ating pong mga buhay. That is true. The gospel of Jesus Christ na kailangan po natin paniwalaan. So, important ito. So, please listen to me sa lahat ng mga bisita po na nandito in order for us to be connected truly sa ating Panginoon. Number one, tanggapin mo si Kristo sa buhay mo at para sa ating buong kaligtasan. Now, para po, pag sinabi po natin kaligtasan, nasabi po sa Ephesians chapter 2, verse 8, for by grace you have been saved through faith. So, malino po sinabi ng talata that we are saved by grace through faith. Kaya alam po ang tanong, saan po tayo mananampalataya at maniniwala? That is the question. It is found in 1 Corinthians chapter 15, verses 1 to 4. It is about the death of Christ, the burial of Jesus Christ, and the resurrection of Jesus Christ na kailangan po natin sampalatayanan at paniwalaan. So, kaya alam po ang tanong, is believing enough? Pag tayo po may naniwala sa death, burial, and resurrection, wala na tayong gagawin. Tutuldok na po tayo doon or doon na po tayo matatapos. At sabi po sa 1 Peter chapter 4, verse 17, sa bandang baba po ng talata, what will be the end of those who do not obey the gospel of God? Sa manalit sabi, ano daw mangyari doon sa hindi sumunod sa gospel ng ating Panginoon? Ano daw yung dulo nila? So, meaning to say po, the gospel of Christ must be obeyed. Pag tayo nanampalataya, tayo po'y naniwala, kailangan lakipan po natin ng pagsunod. Kaya alam po ang tanong, how will you obey? That is the question. It is found in the book of Acts chapter 2, verse 38. Unang-una, we are going to repent. Tayo po'y magsisisi po ng ating mga kasalanan. Hihingi po tayo ng tawad sa ating Panginoon. Na naniniwala po ko. Kahit pakiramdam mo, ang dami mong kapalpakan, ang dami mong kasalanan, ang laki na nagawa mong pagkakasala sa ating Panginoon. But for as long as nandun po yung genuine repentance sa ating pong mga puso, believe me, the Lord is willing and able to forgive your sins. At dyan din po papasok yung po death to sin. Yan po yung first step, we need to repent. Second, we need to be baptized in the name of Jesus Christ. So tayo naman po ibabautisman sa tubig. So ilulubog po tayo sa tubig in the name of Jesus Christ po yan. At nasabi po sa Romans chapter 6 verse 4, therefore we were buried with Him through baptism into death. Ulitin ko, we were buried with Him through baptism into death, that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life. So, ibig sabihin, we need to be baptized in the name of Jesus Christ. Why? Dahil para bagang inililibing naman po natin ang ating po mga kasalanan kasabay naman po ng paglilibing kay Kristo. Hindi po ito paghuhugas ng katawan, kundi ito po yung paglilinis po ng ating po mga kasalanan. Yan po yung pangalawang step. Kailangan mabautismuan po tayo sa pangalan ni Jesus Christ. Now, the third step is we need to receive the gift of the Holy Spirit. Diyan naman po papasok ang ating transformation, yung ating pong regeneration. So, sa madalit sabi, tayo mababago na po. Nanabanggit po sa Romans chapter 8, verse 11, hindi po sa Titus chapter 3, verse 5. In fact, once we receive the gift of the Holy Spirit, we're also receiving power. Sa mga bisita po na nandirito, sa mga first-timers po namin, first-time viewers, lahat tayo, aminin nyo man hindi, lahat tayo may weaknesses. Ang hirap magbago pag sa ating po mga sarili lang. Minsan magbabago ka isang buwan, dalawa, then sa mga susunod na panahon, bumabalik po tayo sa dati. Bakit? Sarili mo lang. But you know what? Once you receive the gift of the Holy Spirit, yan po yung tutulong po sa atin to overcome all our weaknesses. At yan din po yung tutulong po sa atin para makasunod po sa kalooban ng ating Panginoon. Yan magpapaalala po sa atin na napaka-importante na mangyari po sa ating po mga buhay. So ito, tatlong bagay nito kailangan maganap po sa atin. Unang-una, we need to repent. Second, we need to be baptized in the name of Jesus Christ. And third, we need to receive the gift of the Holy Spirit. And that is what we call the good news, and that is the gospel of Jesus Christ. So at this moment, sa lahat ng bisita na nandirito, pwede po ba na itaas natin ating dalawang kamay bilang tanda ng pagsuko sa ating Panginoon? Yuko natin ang ating mga ulo sa mga bisita po namin. And please repeat after me with despair na habang binabanggit natin ang panalangin ito, na nandun yung buong puso na humingi tayo ng tawad sa ating Panginoon. So tayo po sa likod, pag-pray din po natin sila. Gayun din po sa lahat ng mga first-time viewers, sumunod po kayo sa panalangin nito. Panginoong Jesus, lumalapit po ako sa iyo.
bilang isang makasalanan. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga pagkakamali at pagkukulang. Source na ito, tinatanggap po kita bilang sariling tagapagligtas at tinatanggap po kita bilang Diyos ng aking buhay. Naniniwala po ako na ikaw ay namatay, ikaw ay inilibing, at sa ikatlong araw ay nabuhay na magmuli. Tulungan mo po ako makapagsimula ng bagong buhay at idagdag mo po ako sa iyong kaharian. Maraming maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. So yan po yung first step. Yan po yung first step po natin sa mga bisita po namin para sa second step. Andyan po yung ating po mga face system or yung pong green flag na nakikita po ninyo. Pwede po kayo sumunod po sa kanila para ma-explain po sa inyo further. Huwag po kayo mag-alala. Wala pong bayad yan. Sunod lang po kayo sa mga faces team po natin or doon po sa green flag. Kaya hindi po yung mga nasa labas po na bisita. Kung meron po tayo, sumunod lang po kayo sa ating po mga faces team po. So once again, palakpakan po natin ang ating Panginoon. Salamat po sa mga kaluluwa na pinadala ng ating Lord sa atin. So meanwhile, it's our beloved Pastor Norma for the additional message and benediction. So once again, God bless every one of you and to God be all the glory. Amen. Praise God. Purihin po ang ating Panginoon. Thank you, Pastor Lud, sa patuloy mong pangangaral ng Gospel of Salvation. At nawa po yung mga bisita po natin ay magpabaptize in the name of Jesus for the remission of sins. Lagi po natin ipagpe-pray yung mga bisita natin sapagkat alam din naman natin na hindi po tayo makakapasok sa Kingdom of God hanggat hindi po natin na dinadaanan yung baptism, repentance, and receiving the Holy Spirit. All right. Sabi mo nga sa katabi mo, I'm blessed. Tayo po'y dadako sa offertory, Acts chapter 2, verses 42, 44, and 45. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, and the breaking of bread and in prayers. Now all who believed were together and had all things in common, and sold their possessions and goods and divided them among all as anyone had need. Purihin po ang ating Diyos, isa pong napakagandang halimbawa ang pinakita ng mga apostles sa ating mga disciples nung kapanahunan nila na iniatang ng Panginoon sa kanila ang pangangaral ng mabuting balita. Of course, lahat po ay hindi nagtrabaho. Dahil ang trabaho nila ay yung sundin ang kalooban ng Diyos. Sino ba naman ang hindi susunod? Yan, nakita mo ang Panginoong Jesus na umakyat mismo sa langit at tinanggap ng langit. So lahat po sila, anong ginawa nila? Binenta nila yung kanilang ari-arian, inilagay nila yan sa paanan ng apostles. Para ano? Para suportahan ang bawat isa sa kanila. Dahil sila ay hahayo, lalaganap sila sa buong kapulungan. Ganun nila kamahal ang gawain ng Diyos. So kung sa kanilang kapanahonang ganon, nagbebenta sila ng mga ari-arian nila para itusto sa pangailangan nilang lahat. Ngayon, tayo ay higit na mas mapalad sa kanila. Sapagkat bakit napakadami po natin. Kaya kung tayo po ay tutulong sa gawain ng Diyos, wala namang inutos ang iglesia na itong ibenta mo yung bahay mo, ibigay mo rito. Wala po. Kundi bagkos, ibigay natin ang para sa Diyos. Sapagkat bakit darating ang panahon na tayo po ay tatayo sa harapan ng Diyos at taas noo na masasabi natin kung ano ang ginawa natin sa Kingdom of God. Kung tayo tumulong o kung tayo ay nagdamot sa gawain ng Diyos. Mantala, our announcement. For complete details of our online giving, please refer to the Ways and Means to Give dyan po sa ating ABP. Maraming salamat din po sa mga kapatiran walang sawang sumusuporta sa ating mga gawain. And please be advised that our on-site worship service April 21 is at San Andres Sports Complex at Malate, Manila. Magkakaroon po tayo ng isang service lamang which will start at 10 a.m. Alam po ninyo nangyayari sa atin? Pinapasyal tayo ng Diyos sa iba't ibang lugar. Amen. Kasi naghahanap tayo ng mas malamig-lamig. Gusto ba ninyo yon? And we hope na lahat po ay
flexible sa ginagawa po ng church na ito. Sapagkat ang aming pong ginagawa ay para po sa lahat, para po maalwan tayo at hindi na nasin ang init. Sabi mo nga sa katabi mo, bahala ng Diyos. Mag-i-stay connected pa rin ako sa Kanya. Ang ina, kahit na mainit. Also, let's also unite for our congregational fasting on April 27, Saturday, 9 a.m. at Star Mall Edsa Show Trade Hall. Ayan. Alam po ninyo, yung dinaranas natin na ganito, mas better kesa yung dinanas sa mga disciples, mga apostles nung panahon na nila. Nung kapanahon na nila, tinatakbo nila yung sarili nila, yung buhay nila, kasi inuusig sila, papatayin sila. Ay sabi mo sa katabi mo, better na ito. Better na ito na konting init lang. Tumayo po tayong lahat. Yuko po natin ating mga ulo, let us pray. Let us feel the presence of God. Amang banal na nasa langit, alam mo na marami sa mga anak mo nanghihina ng lulupaypay. Lalo na po't ganitong napakainit po ng panahon. Marami po nagkakasakit. Marami rin na nawawala ng trabaho. Pero kaming mga Kristiyano, lagi mong tinuturuan na humuwalay kami sa mga alalahanin. Alisin namin ang takot, Panginoon. Alisin namin ang pagdududa sa mga salita mo. Sapagkat kami tinawag mo hindi para parusahan, kundi para iligtas. Tulungan mo na bawat isa ay maging stay connected, Panginoon, kahit nasa anumang problema siya nandoon. Meron man siyang sakit, nawala man siya ng trabaho, meron man siyang emotional problem, kahit anong sitwasyon, Lord, hindi pa rin lalaki ito sa hirap na dinanas mo para kami lang ang iligtas. Kaya tulungan mo po kami, Lord, na gambigyan namin ng halaga ang iyong kamatayan sa cross of Calvary. Tulungan mo, Lord, na maggayahin namin ang mga example na pinakita mo sa amin, Lord. Sila David, sila Abraham, sila Moses, sila Daniel, Lord. Sila Lot, ang kanilang pananampalataya ay hindi po matatawaran. At alam namin, Lord, na sumusunod kami sa mga yapak nila. Kailangan lamang po na yung mga nanghihina sa amin, Panginoon, na nakikita mo sarili mo na unti-unti ka nang nawawala sa connection mo kay Lord. Na ibabaling na ang isip mo sa lahat ng mga problema. Tulungan mo lumapit kami sa iyo, ang bawat isa. Pagsisihan namin ang lahat ng aming mga kasalanan. I-layment namin, i-mourn namin to. At kami po yung magpakumbaba sa harapan mo. At alam namin na in due time, ililip up mo kami, Panginoon. Aalisin mo ang lahat ng mga problema namin sa buhay. Sapagkat ang salita mong pahatid sa amin ay nagdulot sa amin ng kalakasan, nagdulot sa amin ng kagalingan, nagdulot sa amin ng pag-asa. Kaya tulungan mo po kami lahat ng mga anak mo na sundin namin ang iyong dakilang kalooban. Tulungan mo na lumaganap kami sa lugar na kung saan mo kami padala, na ma-share ang Word of God sa mga tao na ang kanilang mga isip ay wala pa sa iyong pagbabalik. Walang-walang alam sa katotohanan. Bigyan mo ng mga gift ang iyong mga anak, Lord, sa pagsasalita, sa soul winning, sa evangelism, O Lord God. Padala mo kami ng mga tao madadala namin sa harapan mo upang sa ganon ay marami po kami mailigtas, Panginoon. Lord God in heaven, iunat mo ang iyong pagpalang kamay sa bawat isang mga anak mo nandirito. Pagpalain mo po, Panginoon, ang mga kaisipan. Huwag mo pahintulot sa deception. Pagpalain mo ang physical na pangatawan. Huwag mo pahintulot sa mga deadly diseases, sa mga fatal accident. Huwag mo rin pahintulot, Panginoon, sa bankruptcy. Ubus mo masagana ang pagpapala sa iyong mga anak. And Lord God, initiwala po namin sa inyo ang aming bansa, Lord. Tulungan mo na magkaroon kami ng mga maayos, matatalinong leaders na huwag kami isubo, Panginoon, sa gera, Lord God. Kontrolin mo ang pagpasok, Panginoon, ng mga calamities dito sa bansa namin. Ingatan mo po kaming lahat, Lord. Yaman din lamang ng mga Pilipino, Panginoon, ngayon ay marami nang nagiging Kristiyano. Sa iyo po lahat ang kaprehan, Lord. In Jesus' name we pray. And everybody say, Amen. Amen. Praise God. The Lord bless and keep you and make His face shine upon you and be gracious to you and lift up His countenance upon you and give you peace. God bless you and to God be the glory. A blessed day to all brethren. Let us pay attention to these important reminders.
For online giving and Bible study offerings, you may refer to the details on the screen. Kung nais niyo pong magpa-schedule ng baptism or one-on-one counseling, you can call us via the contact numbers flash on the screen o mag-send ng message sa ating Facebook page. Support our church and our mission. We are delighted to share this church update. To all Servants' Force, the chapter reading for the Servants' Force devotion on April 23, Tuesday, is Ecclesiastes chapter 12. Let's be in one accord for our next congregational fasting on April 27, Saturday, 9 a.m. at Star Mall at the Shaw Trade Hall. Also, an exciting Holy Ghost Explosion worship service is happening on April 28, Sunday, 9 a.m. at Cuneta Astrodome. Be ready and bring your guests. Calling all Nugent, be spiritually filled at your Pray Talk It on May 4, Saturday, 7 a.m. via Google Meet. Don't miss to check out Nugent's social media pages to connect. To all 1FCers and students, our next 1FC Fellowship Night is on May 4, Saturday, 7 p.m. via Zoom. Invite brethren who wants to join 1FC and be involved with our discipleship cause. Good news! This is your chance to join the Servants' Force, calling all those with God-given gift and skills. We are looking for passionate individuals who will be part of worship team, CAT Prod, and Service Operations Ministries. Meanwhile, for worship team, we need vocals and bands such as electric or acoustic guitarist, bassist, keyboardist, and drummer. For CAT Prod, we need new addition to the C-Cube, video team, multimedia and graphics services team, audio and tech support. The Service Operations is also in need of Bethesda, Gideon, and comrades. Those who want to join must have completed 1FC Books 1 and 2 as a basic requirement. Scan the QR code or fill out the ministry form found on our website or at the information area every Sunday. The Servants' Force Department will get in touch with you after successfully submitting the form. Sign up now! IDO for Music is now available on Spotify, Apple Music, Deezer, Amazon Music, and other digital platforms. Use IDO for Songs on Facebook, Instagram, and TikTok. Our church merchandise are up for grabs. Our very own calling card and sticker are available for purchase. We encourage you to visit our church kiosk located at the entrance to purchase. To order, you can also contact us via our Facebook page or the numbers flashed on the screen.